Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Pilipinas, hindi ibabasura ang Visiting Forces Agreement. DFA nagpaliwanag. Defense Department, pabor na wag may basura ang VFA. Joint Military Games, tuloy-tuloy pa rin. Good news! Bilang daw ng namamatay sa COVID sa bansa, bumulusok na pababa. PNP niluwagan na ang pagkuha ng Travel Authority. Commercial flights sa naiyabalik na mga pasahero, dagsa! IATF, pinagbabawal pa rin ang foreign tourists sa Pilipinas. Dahil naman kapo sa quarantine facilities, mga prisyonero di muna tinatanggap sa Provincial Jail ng Ilocos Sur. Belyo, pinabulaan ang pinagbawalan niya ang mga naka-quarantine OFW na magsalita sa media at sa social media. Mambabatas, nilinaw naman na hindi kontra-aktivista ang Anti-Terrorism Bill. At Gabi Lopez III ng ABS-CBN, pinatunayan ng DOJ na siya'y Pilipino. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Alin po ba ang mas mahalaga, mga suki? Alin po bang mas mahalaga? Kaligtasan ba o kabuhayan? Nakakalito, ano? Let's repeat. Alin po bang mas mahalaga para sa inyo? Kaligtasan ba laban sa virus o kabuhayan? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Live po tayo sa ating online broadcast channel. Mamaya pong 5 o'clock ay live po tayo or telecasted po tayo sa Pinoy Extreme Channel Television. Ganun eh. Alas 5 hanggang alas 6 po tayo ng hapon sa telebisyon. Magandang hapon pong muli sa studio. Ang ating telepono ay 0995-148-3605. At pakilike nyo rin po ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, i-share, at i-follow at paki-subscribe nyo rin po ang ating YouTube channel na Batang Bata pa lamang para nagkakasama-sama po tayo every time na may bago po tayong video. Ano po? Ulitin natin ang ating survey question this afternoon. Alin po bang mas mahalaga para po sa inyo? Kaligtasan ba o kabuhayan? Yan po ang ating nakakalitong tanong this afternoon. Dami na pong nag-react sa ating wall. Ano? Mamaya, papaspasan natin ang basa kasi ang dami-dami. Meantime, mga kaibigan, hello muna kay Junwell Valle. Yan. Joe Enriquez is in the house. Talaga namang Pilipino si Lopez holding a dual citizenship. Yan. Nag-uusapan pa rin po, ano? So meantime, mga kaibigan, ang isang magandang balita muna tayo. Ang isang magandang balita ayon po sa DOH, patuloy daw pong bumababa ang bilang ng mga nasasawi sa coronavirus sa ating bansa. Sana nga totoo, ano? Kasi itong DOH, mga kaibigan, nakakaduda na kung anong sabihin, parang kinabukasan, babawiin.
na para baghang naglaho na po ang kanilang kredibilidad sa gawa din po nila. Hindi po gawa natin eh. Gawa po nila eh. Oh, so, anyway, yan ang sinasabi, no? And this is after, sabihin po ni Duque na nasa second wave na raw po tayo ng infection. Na binawi naman po ng Malacanang, pinabulaan na ng Malacanang. So ngayon, what they're telling us right now, bumababa na raw po ang mga namamatay sa COVID-19 sa Pilipinas. Ayan. Samantala mga kaibigan, pangalawang magandang balita ay napansin na po, finally napansin na po ang Fabunan antiviral injection. Ulitin ko ha. At long last, may nakapansin na po sa Fabunan antiviral injection. Ayan. Na matagal na rin po nating idinadaldal po rito pero hindi po pinapansin ng mga dapat na Pilipino nakakapansin sa gobyerno. Yan ang magandang balita. Ang masamang balita mga kaibigan, hindi po sa Pilipinas napansin. Hindi po sa Pilipinas napansin ang Fabunan antiviral injection. Bagkus, ito po ay binigyan ng importansya sa malayong bayan, malayong bansa ng Indonesia. So, Indonesian government mga kaibigan, ang gustong sumubok na ho sa Fabunan antiviral vaccine. And they were there yesterday. They had a meeting at ang pinag-uusapan nila kahapon ay ang clinical trial na dapat maisagawa para mapatunayan talaga na ang sinasabing injection ay makatutulong dito po sa pinoproblema ng buong mundo. Itong COVID-19. So, nanliliit po ako dito sa nangyayaring ito. Ako mismo nanliliit bilang Pilipino na dito sa ating mahal na bansang Pilipinas na kailangan din po ang gamot or anumang tawag dyan, bakuna yan. Sa halip pong kung may konting diferensya, pinagtulong-tulungan na sanang iayos tulad po ng pag-ayos po nila sa mga bidding. Alam niyo po bang ang bidding sa atin because we are in a calamity condition, hindi na po yung sinusunod ang protocol sa bidding. Wala na. So, they can do the same sana doon sa issue, kung may mga issue man doon sa Fabunan injection na pinalulutang po ng FDA at ng DOH. Hindi lang nila masabi ang totoong dahilan. Na marami naman po ang nakakahalata na ang totoong dahilan po ng mga kumukontra dyan na nakapaligid po kay Presidente ay ang maisulong ang importasyon ng banyagang bakuna para po sila magkamal ng komisyon. Ano pa ba naman ang dahilan na iba? Sapagkat kung nasyonalismo ang pag-uusapan natin, dapat tinulungan na po yung Fabunan antiviral vaccine. Kung may konting saliwa, sana inayos, tinulungan, inipon sana yung mga Filipino medical experts and Filipino scientists. Inayos. After all, meron na. Hindi na po from the scratch. Walay, sa halip kinasuhan pa. Di ang ginawa ng mama ay pumunta sa Indonesia. Ngayon, kinakausap po siya ngayon ng Indonesian Government Ministry of Health. At sila po ay naghahanda na ng clinical trial sa Indonesia mga kaibigan. Fabunan antiviral vaccine na inilubog sa putik dito po sa ating bansa. Gawa ng Pilipino. Sana. Ngayon mga kaibigan, allow me to tell a story of a friend. A family of a friend, isang nanay po na kaibigan natin na nagkaroon ng matinding sakit yung kanyang anak. Hindi lang isa, kundi dalawa. Hindi gumagaling sa ospital. May nakapagsabi sa kanila na magaling ang gamot ng Fabunan. And they went to Olongapo, mga kaibigan. Ang sabi sa ospital, malaria. Nakamamatay na malaria ang sakit ng bata. Ayun, diniagnose din doon sa Fabunan Clinic sa Olongapo at natuklasan ngang malaria ang sakit. Right there and then. Niresitahan po ng gamot na available doon sa clinic. Ibinigay sa bata. Akalain nyo, ang sabi sa akin ng nanay na kaibigan natin tumawag kanina, nagpapatunay na ang Fabunan antiviral vaccine
ay instantaneously nakagaling sa kanyang anak. Hindi lang isa, kundi dalawa. And until now, since then, na siya po ay naturukan ng gamot ng pabunan, akalain niyo po, ni hindi man lang daw tinatamaan ng sipon, hindi man lang daw po tinatamaan ng lagnat. Since then, mga kaibigan, ito po ay itinawag sa akin ng Ale, isang nanay responsabling magulang na naghanap po ng kagalingan dahil hindi po mapagaling sa ospital. Hindi bumababa ang lagnat, lagi pong mataas ang lagnat, nasa loob ng hospital. They decided to go somewhere else, sa Pabunan Clinic. At doon po, pag galing daw nila sa clinic, after na mabigyan ng gamot, pagdating sa bahay, ala ng lagnat! Then, pinatest nila ulit sa ibang hospital kung kumusta na yung malaya. Akalain niyo po mga kaibigan, ang sinasabi sa akin, nag-negative na lahat yung check-up sa malaria. You see, mga kaibigan, alam ko pong marami ang mga Pilipinong nakasubok na sana niyan, pero mas nanaig po sa iba pong nakapaligid sa presidente ang kanilang personal vested interest. Yun po ang mabigat ho dyan. Kasi kung nanaig po ang nasyonalismo, pagiging makabansa, pagmamahal sa bansa, mga kaibigan, they could have done something better than filing a case. Yun po nga ang sinasabi ko, if they can bend the law on the bidding process, kung nababali nila ang bidding process ngayon sa pagbili ng mga PPEs na bilyon-bilyon, why can't they do something? So kung tingin nila ay may konting diferensya, tinulungan sana nila at nagagamit sana natin ngayon. That's my point, mga kaibigan. So, mga kaibigan, yung nagtatanong sa akin, Sir Errol, nasaan na po ba yung pabunan vaccine? Nandun na po sa Indonesia, mga minamahal. Hiyang-hiya naman ako sa totoo lamang bilang Pilipino sa ginawa po ng ating bansa diyan sa isang gamot sana na makakatulong. Sa halip na ma-appreciate po ito, ay hindi. Ang ginawa po ng bansa natin, ang pabunan vaccine po ay inilubog po sa putik. Yan. Inilubog sa putik. So siyempre, yung pabunan babangon, pumunta sa Indonesia. Yung gobyerno po ng Indonesia, kinakausap na po siya at magtatrial na po sa Indonesia. Yan ang nangyari. Yan po ang masamang balita. Kaligtasan po, kung ligtas ka, malalampasan mo naman, maharap mo ang kabuhayan sa hinaharap. Sabi po yan ni Daisybel. Senadora Emily Malilin. Madam, magandang hapon po. Kumusta ka na? Amigong Rodel Brutamante ng Tabaco City, kumusta ka dyan? Kumusta yung siraulong nagmamagaling dyan sa isang barangay ninyo sa Tabaco? Nagkita na ba kayo? No. Alam ko namang hindi yan papasa sa iyo. Hindi yan uubra sa katigasan ng braso mo, Parikoy. Alam kong kayang-kaya mo yan. At hindi naman dapat ganyan, Hindi po dapat ganyan, lalo ngayon na meron pa tayong pandemic, may mga magpapakita pa ng galing, magmamayabang pa sa paligid. Nako, masamang-masama po yan, Erwin Camer ng Cavite, magandang hapon. Dan Miguel, balanse natin, pareho naman mahalaga. Ayan. Caridad Basanyas, first kaligtasan dahil kaligtasan. Pero hindi pwedeng walang kabuhayan dahil pag wala kang kabuhayan, patay ka pa rin. Baba na daw, baka ubos na ang stock ng mga Chinese na medicine kit. Ay, nako. Sir John De Jesus, magandang hapon. At sa mga taga Nueva Ecija, good afternoon. Taga Tarlac, magandang hapon po sa inyo. Kahapon mga kaibigan, may ipinasa po sa atin. May insidente dyan sa isang barangay sa Tarlac na napakapangit ang nangyari. Napakapangit. Baka bukas na natin ito matalakay kasi medyo kinapos po tayo. Napakapangit po nang nangyari na dahil lamang po sa may
may nagtatampong residente sa isang barangay po dyan sa Tarlac sapagkat pinangakuan daw ho ng ayuda, inilista yung mga pangalan ng mga magulang, senior citizen na yata. Hinahanap yung nagtatampo yung mama, naglasing. Ang maganda na lamang dahil lifted na po yung liquor ban, so nakabili na yung mama. Akalain nyo yung ungas na kagawad sa halip na sagutin ng diretsyo, paliwanagan kung ano talaga nangyari, tinawag yung kapitan naman na mas ungas pa doon sa kagawad, pinagbubugbog yung kawawang residente, mga kaibigan. Na naghahanap lamang po ng ayuda. Nakaligtaan ng kapitan, ng putang inang kapitan na to, he could have assured na naging transparent sana kung ipinakita niya sana ang katotohanan na ganito, ito yung listahan, talagang hindi na-aprobahan ng DSWD. Napakadaling ipaliwanag eh. Ang problema, maraming kapitan, mga kaibigan, na nagsalamang ka dyan sa listahan na yan at pinaprobahan sa Department of Social Welfare and Development. Ang totoo po niyan, daan-daan na pong kapitan ang nakasuhan. Kaya maraming kapitan, mga kaibigan, kapag tinanong po ninyo tungkol sa listahan, mga kaibigan, naggagalit-galitan para pagtakpan ang kanilang katarantaduhan. Ganyan ho eh. Di ba, nung isang araw pa, hinihikayat ko po kayo, pagtulong-tulungan natin, obligahin natin ang mga barangay officials to make everything transparent. Ipaskill nila. After all, ngayon po, lahat naman siguro mga barangay nationwide ay may mga Facebook account ng kada barangay, di po ba? May mga Facebook account. Mano bang ipaskill ng magaling na kapitan yung salamangka sa listahan na ginawa nila para magkaalaman? Malalaman natin kung may inilista doon, nakuha na ang pera, at malaman natin kung magre-react yung tao na hindi naman nakatanggap ng pera. Di ba? Mga minamahal? But most of the barangay officials are not doing that. You know why? They don't want their people to know what happened. Yan. Marami, napakarami. Dito lamang sa cellphone ko, ang dami-daming ebidensya, dami-daming complaints. Kaya sabi ko po sa inyo, pagkatapos ng COVID na ito marami po talagang makukulong. Ayan. So, kapag may tinatanong na barangay official, nagagalit-galitan lang. Itong punyetang kapitan dyan sa Tarlac, ginulpi yung kabarangay niya na nagtatanong nasa na yung ayuda. Kung matinong kapitan yan, abay kinausap sana. Brad, pasensya ka na. Huwag ka na magalit. Ganito ang nangyari. Ganito ang nangyari. Wala eh. Palagay kayo walang kakayahang magpaliwanag sapagkat malamang may salamang kayon sa listahan. Malakas ang aking kutob na may salamang kayon. Now to cover it up, ginulpin niya. Mabigat mga kaibigan, nabidyohan siya ng asawa habang ginugulpin niya yung lalaki. Kumalat na sa social media. Ngayon, ang katarantaduhan pa ng kapitan, binabantaan pa raw ng kapitan na magaling, ang sino man daw mahuling nag-upload ng video, kakasuhan niya. Putang nakakapitan ka. Dito bukas, ipagwawagwagan natin ang mukha mong kapitan ka. Magkaalaman tayo kung gaano ka katigas. At isasalang ko rito ang DILG nang malaman mo kung gaano ka nga katigas, kung hanggang saan ang tigas mo. Abangan po ninyo mga kaibigan bukas. Galit-galitan talaga para hindi matanong. Tama, yan. Nagkagalit-galitan lang yung mga guilty sa kanilang pagnanakaw. Perang intended for the people, pinagsamantala ng mga... Binalaan na kayo eh. Binalaan na kayo. Matindi ang babala ng presidente. Matindi ang babala eh. Pero hindi naman lahat. May mga matino namang barangay officials. Pero sa dami ng nagrireklamo dito sa akin, sa programa natin, ay lumalabas mga kaibigan na maraming hindi mapagkakatiwalaan po sa barangay at mali talaga ang extension ng barangay term. Napakamalas po ng mga barangay constituents ng kanilang mga kapitan, barangay kagawad, na-extend and yet they're not really doing their job. They're not doing the services for the people. Instead, kaibigan, ginagamit ng pwesto para sa kanilang personal interest. Yan po ang mabigat po dyan.
Senadora Emily Malilien, hi Sir Errol, okay lang po, pinapanood kita. Sarap talaga sumigaw. Napakaraming di maganda pero thank you at andyan ka para magpaalala at sumigaw para sa taong bayan na walang magawa kundi sumunod at manahimik. Yun po Ma'am Emily. Kawawa ang mga tao. May pananakot, may pag-aresto, may panggugulpi. So basically, itong pandemic na ito, inalis mo naman talagang demokrasya, wala kang kalayaan. Hindi ka makalabas. Bawal ang ganito, bawal ang ganyan eh. Diba? At nakita natin mga kaibigan, na sa simpleng ganito mga suki, ay lumabas po ang totoong kulay ng mga mandarambong sa gobyerno. Lumabas po ang totoong kulay ng kanilang ugali na hindi po pwedeng pagkatiwalaan ng opisinang pampubliko sapagkat may tendency na magiging abusado na sa halip maglingkod po ay gagamitin ang pwesto laban sa sariling nasasakupan. Yan po ang mga nangyari. Alright, balikan natin ang ating survey question bago tayo mag-break mga kaibigan. Alin ba ang mas mahalaga para po sa inyo mga minamahal? Kaligtasan ba o kabuhayan? Ang inyo po mga sagot sa ating pagbabalik pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa programa All Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.